Let's play the bad dog. Beware of dog. Hi guys! Ang dami nagtatanong kung meron ba tayong Beware of Dog game dito sa Tukapi Playhouse. Siyempre meron tayo niyan. So paano pa ito laruin? So meron siyang cards. Bubunot kayo kung ano yung kukuhain yung colored bones. And then, dapat dahan-dahan lang at hindi magigising si Matdog. Nakakaba siya actually, hindi lang halata kasi naka-sped up kami. Si Lance pala yung kalaro ko. So watch till the end kung sino matatalo sa amin dalawa.